Hello mga boss. Sa video kong ito ay i-share ko sa inyo yung mga posibleng dahilan or isa sa mga dahilan kung bakit palyado yung andar ng mga multicab natin. So ito sa case ko na to, kaya ko binaklas tong mga to kasi yung multicab ko sikanhan ko na to nabili. Yung mahirap siyang paandarin pag malamig yung makina. Hindi naman mahirap, yung kuan lang pag naka-andar na siya. So nanginginig siya, nagba-vibrate. Tapos kailangan ko munang bigyan siya ng kunting gas hanggang sa uminit yung makina. Pero pag mainit na yung makina niya, ayun, nabalik na siya sa normal. Maganda na yung andar niya, so balik yung idle niya, ayos na. So ngayon binaklas ko siya kasi medyo nakuha na ako sa ganong sistema niya na tuwing umaga pag malamig ang makina nanginginig talaga siya at parang pansin ko medyo matakaw siya ng konti sa gasolina. At pagka lalakasan ko man naman yung minor niya, so pagka masyadong mainit naman yung makina, nasa normal temperature na siya, lumalakas naman yung idle niya pagka tinataasan ko yung kanyang idle screw. So ngayon binaklas ko siya, hinahanap ko kung ano yung problema. So ito yung naging problema niya mga boss, na ito talaga kadalasan hindi na to, parang binabypass na to ng kadalasang mga mekaniko kasi marami na akong kuha na multicab. Ito dalawang multicab ko, puro ganun yung nangyayari, binabypass ng mga kadalasang mga mekaniko na gumagawa, hindi na nila pinapagana. So ang naging dahilan nito sa akin mga boss ay yung kanyang ito coolant line niya. Yung coolant line niya papunta doon sa ating karburador. Yung kadalasan mga boss di na pinapagana to ng mga mekaniko kasi ewan ko, baka kinukondem na. Kasi maraming nagsabi hindi na daw kailangan, gawa ng hindi naman malamig dito sa atin. So ang hindi nila alam mga boss, na napaka-importante nitong mga coolant line na to doon sa ating karburador. Ito pala mga boss, itong karburador na to, ito yung karburador ko na dito, ito sa pick up ko na to. Yan, ito aking pick up. Yan, tinanggal ko. Ito yung may problema ako na sobrang lakas talaga ng vibration niya pagka malamig yung makina. Tapos kinakailangan ko na lang siyang tapakan ng bigyan ng kunting gas hanggang sa uminit para mag-idle na siya ng maganda. Ito yun, tinanggal ko. Medyo marami tayong karburador dito, tatlo tong karburador ko. Meron naman akong isa dito, yan, ito, lalo na ito talaga, itong karburador na to talagang puro na bypass lahat, condemn na lahat. Karburador naman ito ng minivan ko. Yan, may minivan ako doon nga green, yung green na yun. Yun yung karburador niya. So papalitan ko ito ng bago kasi kita nyo naman wala na yung mga kuha niya, wala na yung sa choke niya, lahat ng mga actuator niya wala na, yung automatic choke wala na rin. So talagang ito na lang karburador niya. Yung mga vacuum nito kuha na, kinondim na nila yan, pinangsaksak na ito dito. Hindi na, kaya papalitan ko ng bago. Ito meron na akong bago. Actually naikabit ko na to, tinanggal ko lang para sa video na to, tinanggal ko ulit para sa ito palang karburador na to mga boss, nabili ko lang to sa Lazada. Ito ay Muhashi na carburetor. Pero nung nabili ko to mga boss, pag bumili pala kayo nitong brand new na to, kasi hindi rin ako sigurado pero nung naikabit ko maganda naman yung andar niya, pinong-pino din yung andar. So hindi ko pa man napatakbo, so hindi ko malaman kung matipid ba sa gasolina. Pero hindi pala siya plug and play mga boss. Pag nabili nyo, hindi siya naka-tune para dito sa F6A. Nung unang kabit ko hindi ko siya mapaandar. So tinanggal ko ulit, tapos yun, sinitin ko muna, chinon ko muna tong mga screw nya dito, ito, lahat. So nung ibinalik ko na, nung na-tune ko na siya para dito sa usual na ginagamit ko sa multicab, yun, umandar na siya.
Tapos maganda naman ang andar niya, wala naman akong napansin na kakaiba. So yun lang, hindi ko pa nagamit, hindi ko pa napatakbo, kaya hindi ko pa masabi na maganda ang performance nito. Pero ito mga boss ay Muhashi ito, 445 yung bili ko dito sa Lazada. So yun, balik tayo sa mga boss dun sa sinasabi kong problema na yung tungkol sa waterline. So yung kadalasan mga boss, tinatanggal na ito, kinokondem na ito ng mga mekaniko, kasi sabi nila hindi na daw kailangan kasi hindi naman malamig dito sa atin, hindi kagaya sa Japan na malamig. So ito mga boss, itong waterline na to, sobrang importante ito sa karburador natin mga boss, kasi itong dito yan, nagpi-prevent ito na magkaroon ng moisture itong ating karburador. Yan, pumapasok dito ang ating mainit na coolant, lumalabas dito, minimaintain niya yung temperature dito sa karburador natin. So kung taglamig ng panahon, halimbawa ulan-ulan, may possibility na pasukin ng moisture itong karburador natin pag malamig, kaya may tendency na magiging palyado yung andar ng ng multicab natin. At saka ito namang isa dito mga boss, ito yung tinatawag nilang automatic choke. So hindi ko lang dito siya ipakita kasi hindi siya marumi kasi ito Pasensya na kayo mga boss, marumi itong aking multicab, yan marumi kasi nasa bukid ako saka puro putik itong daanan namin dito, kaya marumi siya. Hindi rin ako makapag-washing palagi kasi limited yung tubig namin dito, wala kaming water supply dito. Yung tubig ko dito ay di kuryente, kailangan kong gumamit ng water pump. So medyo aksaya din sa gasolina kasi nandun pa sa baba, doon sa paanan ng bundok yung source ng tubig namin bago ko paakyatin doon sa aking bahay na nandun sa tuktok ng bundok ang aking bahay. So hindi masyadong practical pag palagi ako naghuhugas ng mga sasakyan ko. Yang dami-dami pa naman nating sasakyan dito. Yan pa, may isa pa doon. So hindi na ako masyadong nakakahugas, kaya ito marumi. Ngayon mga boss, balik tayo doon. Ang nangyari dito sa akin mga boss, kaya yung minor ng aking ng multicab ay hindi ko makuha yung sakto kasi naging barado na yung mga waterline ko. Ito yung luma dito. Tinanggal ko na yung aking doon, yung intake manifold ko, kasi hindi ko madukot kasi nandito sa ilalim ng intake manifold yung mga linya na ng coolant papunta doon sa ating karburador, yan So ang nangyari nito mga boss, wala nang makapasok na coolant doon sa aking karburador. Wala nang makapasok na coolant kasi itong mga hose na ito puno talaga to ng kalawang at putik, naghalong kalawang at putik, tumigas na. Pati yung itong mga tube na to, itong mga pipe na to, puno na to ng kalawang at putik, yan dyan. Ito punong-puno talaga. Yan, kinain na nga yung iba. Hindi ko nga itong sa hose, medyo natanggal ko, hindi na masyadong mahirapan kasi nagagalaw ko naman yung hose, nagaganon mo, nagagalaw. So lumalambot yung mga nanigas na putik at kalawang. So itong isa, hindi ko pa natanggal to. So makikita nyo mga boss, ito barado to. Marami itong putik, nagsipaglaglagan ang mga putik at kalawang. Yan. Yan puno yan. So nanigas na to, lumambot na lang to kasi katagalan kong galaw-galaw, kaya nagsisipagtanggalan na sila, yan. Yan. Ito hindi ko na to nilinis kasi pinalitan ko na ng bago. Nasira kasi nung tinanggal ko. Dito sana to siya. Pinalitan ko ng bago kaya hindi ko ito nalinis. Kaya itong iba, puno talaga to. Puno to, wala nang coolant na makadaan. Pati ito, hindi ko na nga masundot Sinundot ko nitong screwdriver na to. Ito. Hindi ko na to masundot dito. Kasi sobrang tigas na talaga. Sobrang puno itong mga pipe na to. Sobrang puno. So ang ginawa ko mga boss, ito na ang ginamit ko. Binarina ko na. Makita mo yung bala ng barina ko. Puro putik at kalawang. Binarina ko na to dito. Yan. Binarina ko na yan. Para matanggal yung mga tumigas na putik at kalawang. Yan lahat. Binarina ko na yan. Tapos hanggang dito lang naman yung barina dyan.
hanggang dito sa mga elbow niya, yung iba hindi na mapasok. So ang ginawa ko, ibinabad ko na lang siya sa tubig, tapos spray ng WD-40, sabay buga ng habang nakalubog. Yan, hinilubog ko dito sa timba. Yan, nakalubog siya sa timba. Yan, marumi yung timba, oh. Kulay itim na yung timba ng tubig. Inilubog ko siya diyan sa tubig. So tinanggal ko, inilubog ko sa tubig, tapos sabay ng buga ng hangin. Iniirihan ko. Hangin, buga ng hangin, tapos nakababad siya sa tubig hanggang sa katagalan na ubos, natanggal na yung lahat ng mga nanigas dito. Yan, naibalik ko na. Yan. Yan, oh. So ang kuan dito, boss, ang ang bottom line nito, kung bakit kailangan natin na mayroong coolant na dumadaan sa ating karburador. So yan, tapos na tayo dito. Ito na, ibabalik ko na lang to. Okay na yan. So dadaloy na ang water line dito. Pati pala dito mga boss, oh, ito pinasok din to, puro nakalawang dito sa loob, diyan sa loob nito, kasi itong inlet na to, oh, ito parang ito yung return eh. Yan, dadaan siya dito sa thermo valve na to, galing doon sa ating karburador. Yan, oh. Dito siya papasok. Yan, dito siya papasok. Tapos mayroon pa siyang isang control dito, dadaan siya ng thermo valve para ma-maintain na yung temperature doon sa ating karburador bago niya ilalabas dito. So dito siya dumaan, dito sa loob, yung loob na yan. Puno din to ng putik at kalawang. Ganon din yung ginawa ko, tinanggal ko itong thermo valve na to, pati itong thermo valve dito sa loob, punong-puno din to ng kalawang at putik. Binabad ko na lang sa tubig, tapos sabay buga ng hangin, siging buga ng hangin hanggang sa naubos at nalinis na siya. So balik na tayo sa karburador mga boss. So ang naging problema, kaya nagiging hindi naman siya dito sa case ko, hindi palyado yung aking karburador pagka mainit na yung makina. Doon lang sa pagmalamig, unang andar, so sobrang lakas ng vibrate kasi yung minor niya mababa masyado, kaya kailangan ko siyang i-feed up ng konting gas. Pero hindi ko rin naman pwedeng taasan yung minor, kasi pagka tataasan ko na malamig ang makina, pagka uminit naman yung makina, bigla namang tataas yung minor mo. Tapos pag mainit naman ang makina, bababaan mo yung minor. Pag malamig naman ang makina, yung minor na yun nasakto sa mainit na makina, masyado namang mababa pag malamig ang makina. So yun yung naging problema. So ang kuan nito, boss, kasi itong karburador natin, kadalasan kasi sa mga karburador naka-automatic choke ito. Naka-automatic choke. So ito medyo magulo na to kasi luma. Dito tayo sa bago. Yan, itong bago na to, para malinis. Yan, naka-automatic choke ng mga busing. Ito, nandito yung tinatawag nilang automatic choke. Ito, kuanto eh, thermal, kuan tawag nila ito, thermal piston eh. Ito, thermal piston. Pagpapasok dito mga boss yung ating coolant dyan, papasok siya, ito yung inlet niya, papasok siya dito, tapos lalabas dito. Yung temperature niya, boss, na galing sa coolant natin, siya yung mag-a-activate nitong thermal piston na to. Yan. Yung thermal piston na yan, itutulak niya pataas itong ating lever ng choke. Ito, lever ng choke ito eh. Yan, kung makikita nyo, yan o. Yan o, yung piston na yon, nakatukod siya dito sa lever na to. Itong lever na to. Pag itinulak niya yan pataas mga boss, yung lever na yan, magbubukas itong ating choke. Yan, magbubukas. Kaso hindi ko maitulak, sobrang tigas. Napakatigas ng spring. So hindi kaya ng yan, bubuksan niya ito ng buo, yung choke na yan, yung choke plate na yan. Bubuksan niya yung buo, yung choke plate. So ngayon mga boss, ang magiging problema kung hindi gumagana itong ating automatic choke, ang mangyayari mga boss, lunod yung ating parang lunod yung ating makina, ma-overfeed kasi para siyang naka-choke eh. Naka-choke siya palagi, kaya pagka ramdam mo, pagka biglaan mong inapakan yung silindador, para siyang nabubulunan, tsaka palyado, isa na rin sa palyado, tapos yung mahina din yung hatak. So ito yung mga problema na hindi masyadong natatalakay ng ating mga mekaniko kasi binabypass na nila, tinatanggal na nila yung automatic choke. So ang ginagawa nila,
naka-open na lang palagi yung choke natin. Yung kagaya nitong isa, binaypas nila. Yan. Yan. So, always open na yung choke plate niya. Yan, oh. Hindi mo na maisasara. Always open na. Yan. Nilagay na, kinuha na nila dito. Yan, oh. Yan. So, always open na. Ang problema naman mga boss, pag always open na yung choke mo, mahihirapan ka magpa-andar pag malamig yung makina. Tsaka, yung minor mo, hindi mo na masyadong makuha yung parang FI ba, na yung pag-start mo lalakas yung parang malakas yung RPM mo pagka mainit naman yung unti-unti ding bababa yung minor habang umiinit yung makina hanggang sa makuha nun yung normal temperature, nandun na siya sa tamang idle. So yun ang gamit nitong kuan mga boss, itong ating kuan na to, itong ating automatic choke. Yun yung gamit niya, na pag start mo sa umaga, pag malamig ang makina, mataas yung kanyang minor, tapos pag iinit na, dahan-dahanan niyang ibabalik sa normal. Kasi ang kuan nito mga boss, ang kuan kasi nito, yung talagang trabaho niya, ganito ang mangyayari. Yan, normal mga boss, ganyan yung normal na posisyon niya. Yung throttle mo, hindi yan siya totally close, nakabukas siya yan konti. Yan, makita nyo, yan, oh, nakabukas yan siya ng konti. Malakas yung idle na to. Yan, yung bukas na yan, yan yung normal na dito sa karburador na to. Once na mag-start yung makina, pag malamig, unang start mo ng makina, pag andar niya, mayroon niyang vacuum dito. Itong vacuum na to, yan, oh, yan, itong vacuum na to, mayroon niyan siyang actuator dito sa likod. Ito sa choke plate to, actuator to ng choke plate. Ito sa brand new. Iba naman dito sa original na Mikoni. Yan, ganito yung kanyang vacuum actuator niya. Ito dito, ganyan. Yan yung actuator niya. Pag andar ng makina mga boss, magbibigay siya dito magkakaroon ng supply ng vacuum dito. Ipa-partially open niya itong ating choke plate. Yan, hihilain niya. Makita nyo mga boss. Yan, oh, ito. Hihilain niya to. Hihilain niya ating choke plate. Yan, pag hila niya ng ating choke plate, magiging partially open yung choke plate. Yan, ganyan lang. Ganyan lang yung open niya. So naka-choke ka pa ng konti. Kaya pag start mo, naka-idle ka, malamig pa yung makina, ganyan lang yung open ng choke mo. Yan. Kaya malakas yung kanyang idle. Yan, malakas yung idle niya. Tapos yung isa naman dito, may vacuum din na napapunta dito. Yan, oh. Yan, dito. Mayroon din tayong isang actuator dito sa baba. Ito namang actuator na to mga boss, para naman yan sa throttle. Kasi normally, sa hindi pa naka-andar yung makina natin, naka-open siya ng konti. Ngayon, pagka naka-start na yung makina natin, magkakaroon siya dito ng vacuum. Yan. Hahatakin naman niya ito. Hahatakin naman ng actuator na to. Yan, nakita nyo? Yan, oh, bumukas. Hahatakin niya ito para bumalik, para magsarado. Magsarado ito ng bahagya. Bahagya lang na magsasarado yan. Hindi nyo makapansin, hindi siya gumalaw kasi ito, hindi ko pa na-adjust. Pag i-adjust ko to, pag umatras to siya, pag inaryahan ko to ng konti, magbubukas to siya, magsasara to siya ng konti dyan, pero hindi totally. Mataas pa rin, kailangan lang yan siya, yan, para pag start mo, naka-feed na siya agad ng gasolina sa cold starting lang. So pagka may umaandar na, babawasan niya ng konti yung minor mo, babawasan niya. So ngayon, yun ang andar niya hanggang sa mag-init ang makina. Ngayon, pag mainit na yung makina mo mga boss, nasa normal temperature ka na, magsasarado ito ng kusa. Magsasarado ng kusa itong throttle plate mo, magsasarado ito ng kusa. So ang magsasarado nito mga boss ay itong ating thermal piston. Yan, siya yung magsasarado noon. Kaya pag mainit na yung makina natin, bumabalik siya sa tamang idle. Kasi nga dahil dito, ito yung magbabalik sa kanya. So yun yung sinasabi ko, na pagka functional itong lahat dito, itong lahat ng mga components niya to, pag
parang FI yung karburador natin, yung under na pag start mo nasa mataas na nasa mataas na RPM siya para hindi manginig yung makina mo, hindi mamamatay. So mataas yung RPM niya, pagka uminit na siya, makuha na niya yung kanyang normal temperature, so ibabalik niya sa normal na idle yung makina. Yan, ito yung trabaho nito. Dalawa ang dala nitong ating thermal piston na to. Kaya nga parang duda ako kung ang tawagin ng iba nito ay automatic choke daw. Kasi hindi lang naman choke plate ang dinadala nito nitong thermal piston na to Dala niya pati yung ating throttle. Dala din niya ang ating choke plate. So ang mangyayari niyan mga boss, ito papakita ko sa inyo. Pagka nasa normal temperature na tayo, kasi pagkakaalam ko parang 60 degrees ata to, bababa sa 60 degrees na temperature, saka siya gagalaw, saka siya mag-a-activate. Yung piston na yan, ito. Yung piston na yan, itutulak niya pataas itong ating pag tinulak niya to pataas, yan, aangat ito sa taas, ganun, aangat. Ito, bababa naman ito dito, bababa. May gear yan Kita nyo yung gear na yan. Yan, yun. Yung gear na yun, yan yung sa ating choke plate. So pagbaba niyan, iaangat niya yung ating choke plate. Iaangat niya kasi nasa tamang temperature niya Ipo-fully open niya itong choke plate na to. Naka-fully open yan, nakaganyan na yan. Nakaganyan na. Aangat na. Tapos, ang mangyayari naman doon, yun sa ating choke plate, ang mangyayari naman dito sa ating throttle, kaya isasarado niya itong ating nakabahagyang bukas na throttle natin, isasarado niya para bumaba yung minor. Ito naman dito. Yan. Pakita ko sa inyo. Nakita nyo, yung lever na yon, itong tinutulak ng yan, close up ko. Yan, itong tinutulak niya yan pataas Pag tinulak niya pataas yan, ito, mayroong slider, nakikita niyo yung slider na yan. Aangat din yan siya. Aangat niya, sasama siya yun. Sa pag-angat niya yan, kasi connected to sa throttle natin Sa pag-angat niya yan, yun kita dito para klaro. Yan. Sa pag-angat niya yan, pag-angat nun, bababa itong ating throttle yan. Bababa yan. Bababa na siyang magsasara nito. Magsasarado nito. So babalik na sa normal na kuan ang ating idle, yung ating makina pagka mainit na. So kaya hindi siya magmi-maintain sa malakas na RPM. Malakas lang magbibigay lang siya ng malakas na gas pag malamig pa. So itong tinatawag natin mga boss na kuan na idle screw, pang fine tuning lang to mga boss, pang fine tuning lang. Kung sa pakiramdam mo ay, kasi hindi mo naman kasi makuha yung talagang magandang matining na kuan dito na idle dito sa screw na to. Itong screw na to. So nandito, ito yung pang fine tuning mo. Dito mo na siya i-adjust ng maganda. Dito mo na makukuha. Yun. Ganun yung kuan niya mga boss, ganun yung trabaho niya. So, ngayon, ang mangyayari kapag wala tayong coolant mga boss, wala tayong coolant diyan, tapos nakasaksak pa itong ating thermal piston yan. Pag hindi ito siya nagana mga boss, palagi lang siyang nakaganyan. Palaging nakaganyan. So nakatukod siya palagi diyan. Palaging open yung ating accelerator, yung ating throttle. So pagka ganun na palaging open yung throttle natin, so mataas yung minor. Kaya ang ginagawa ng iba, kasi wala na, binabypass na nila yan, ina-area na nila ito. Yan, niluluwagan na nila ito. Niluluwagan na para palagi nang sarado yung ating throttle plate. Yan, sarado na siya palagi kasi niluluwagan na nila ito. So wala na yung ating wala nang gamit yung ating automatic na pag start mo sa malamig, malakas ang idle, tapos pag uminit siya, dahan-dahan siyang bababa hanggang sa bumalik sa normal na idle. So nawawala na, isinarado na nila. Dito na sila kumukuha mga boss ng idle, dito sa idle screw. Kaya yun ang nangyayari, dito ka na mag-a-adjust.
dito na sila nag-a-adjust. Yun, wala nang function to. Kasi kung kuan, wala na, hindi na gumagana yun eh. Doon na mag-a-adjust. So wala na yung function niya na pag unang start mo malakas ang RPM, tapos pag malamig na bumabalik siya sa normal. So wala na yung ganun kasi wala na, tinanggal na nila doon eh. Dito na lang sila nag-a-adjust eh, sa idle screw. Yun yung problema, na pag nagpa-andar ka ng malamig, mahirap, tapos may vibration, kailangan mo pang painitin yung makina para bago niya makuha yung magandang idle. So yun yung nagiging problema niya. Tsaka dito kaya lumalakas yung gasolina mo kasi doon nga eh. Tapos itong air and fuel mixture natin mga boss, yan minsan na-overfeed din to. Yung mataas masyado yung mixture natin. Tapos bagay pag hindi mo rin alam, so yun yung dahilan na malakas yung gasolina mo. So ito nga pala mga boss, ang ginagawa ko dito, yan. Ang ginagawa ko dito para malaman ko na nasa tamang air and fuel mixture ako. Yung sabi kasi yung sa iba 3 ikot daw eh. Sarado mo muna to, fully closed, tapos 3 ikot bukas. So yun yung normal na air and fuel mixture. Pero yung sa akin naman boss, ang binabasihan ko, dahan-dahan ko to siya binubuksan. Doon ako nagbe-base sa aking tinatanggalan ko siya ng kuan, yung pinapasingaw ko yung kuan niya, vacuum niya. 'Di ba doon sa ating kuan ito? Ito papakita ko sa inyo. Ay, nandiyan pala. Dito pala yung, sorry, dito pala. Ito. Yan. Yan. Yan, ito ating manifold, mayroon ito. Yan para sa aircon to eh. So wala naman akong aircon, kaya walang gamit to, nakasarado to. So yan. Yan mga boss. Ito ang ginagawa ko. Habang pagka hinuhugot ko ito at walang reaksyon yung makina, ibig sabihin mataas yung mixture mo ng air and fuel. Medyo mataas yung feed mo kaya malakas sa gasolina kasi nakukompensate niya yung leaking niya ng vacuum eh. Tapos ginagawa ko, binabawasan ko, hinihigpitan ko mga boss. Pagka hinugot mo ito at nagkaroon ng reaksyon, nanginginig ng malakas yung makina mo hanggang sa mamatay, tapos pag ibinalik mo, bumabalik siya sa normal, yun yung nagiging basihan ko mga boss na nasasaktong fuel mixture ako, air and fuel mixture. Kasi malalaman mo yun eh pag malakas yung mixture mo eh. Ibig sabihin malakas yung feed mo ng gasolina. Kasi nakukompensate niya yung hangin na pumapasok dun sa loob. Nakukompensate niya. So ibig sabihin marami pala yung gasolina na binibigay sa iyo ng iyong karburador. Pag tama yung mixture mo at napasukan mo ng maraming hangin, ibig sabihin mamamatay talaga kasi sobra na yung hangin niya, yung ratio ng hangin eh, sumubra doon sa ratio ng gasolina. Kapag wala siyang reaction, ibig sabihin marami yung gasolina mo kasi na-compensate niya yung hangin na, yung extra air na pumasok doon. So yun lang yung nagiging basihan ko kung nasa tamang air and fuel mixture ako. Tsaka dito sa choke mga boss, yan, pakita ko sa inyo. Yung pagka hindi na pinapagana ng mga mekaniko na yon, naka always open na to, yung choke plate nyo. Ito namang dito sa case naman ng akin, yung sa aking multicab. So hindi ako nagka-problema dito kahit hindi naka-open yung aking choke plate. Hindi ako nagka-problema na para siyang nalulunod, na nabubulunan. Kasi ang ginawa naman nila dito mga boss, hindi nga siya naka-fully open, pero tinanggal nila yung connection nito. Yan oh. Wala na. Hindi na siya nakakabit dito ang choke plate. So ibig sabihin itong choke plate na to, wala na, sama-sama na to siya kahit anong mangyari. Pag andar ng makina, siyempre may hangin na lalabas, bubukas na lang siya ng kusa. Yun. Kaya ang nangyari dito, pag nag-minor ka, magaganon-ganon tong kuha na to. Nagpa-flap-flap tong kuha na to. Yan. Magpa-flap to siya. So palagay ko ito yung naging cause na, isa rin tong naging cause na nagbabago-bago yung minor ko at saka medyo mataas ako sa gasolina. Dahil dito, medyo mataas yung konsumo ko. Kaya ngayon, ibabalik ko ito sa normal. Babalik ko sa normal to. Babaklasin ko yung aking karburador. So, yun mga boss ang nagiging problema niya. Kaya malakas tayo sa gasolina, mahirap yung idle natin, tapos sa umaga mahirap pa andarin dahil dito mga boss sa ating water line. Kung
Yung iba kasi kadalasan kinokondem na eh. Yung sa akin ito, hindi siya nakakondim yung water line, nandyan pa rin. Ang problema, wala namang pumapasok na coolant. Kasi nga, barado. Barado lahat ng linya. Barado lahat ng linyada. Yan o. Siguro, nung pinagawa ito ng unang may-ari, pinagawa niya, dahil sa problema na yan, so ang nakitang problema ng mekaniko, ay palaging nakasara yung choke plate. Yun naman ang palagi kahit sa Facebook pag may nag-post, sasabihin nyo nakasarado yung choke plate mo. So hindi nila alam na ito, naka-automatic to. Automatic to na magbubukas ko sa itong magbubukas. So ang ginawa ng mga mekaniko natin, yan, wala na. Binubuksan na. Naka-fully open na, kagaya nito. Fully open na yan. Nawawala na yung function ng ating automatic choke at saka yung ating automatic idle. So nawawala na. Yan, ito naman ang ginawa ng mekaniko siguro dahil yung nakita niya problema, palaging naka-open, palaging naka-close na o bahagya lang ang open kasi nabibigyan naman ng vacuum ito. So nagbubukas siya ng kalahati lang kasi hindi na gumana yung thermal piston niya, hindi na siya maka-fully open. So ang ginawa siguro, palagay ko, itinanggal ang connection doon para wala nang resistance. Sasama na lang siya kada higop ng hangin. So, yun ang sa tingin ko na medyo malakas ako sa gasolina kasi pag walang connection yan, sigurado yan na pagka mahina ang nakaminor ka, magaganon-ganon yan siya. Magpa-flap-flap yan siya. Hindi consistent yung daloy ng hangin. Yan. So yan lang mga boss ang ma-share ko sa inyo na talagang importante yung ating coolant line sa ating karburador. Importante siya lalo na pagka gusto mo na dito sa konsumo sa gasolina at saka doon sa idle mo pagka malamig tsaka mainit, may nagko-control mga boss. To mapapansin mo na yung sasakyan mo kahit carb, pag start mo, so parang FI. So, yun lang mga boss. Maraming salamat.